konti. Huwag natin mababa. Oh! So, nandito tayo sa Smyth at bibili natin ng basketballan si Jaden. So, surprise po namin ng kanyang basketballan. Daming laruan dito, oh. Talagang mamimili ka ng mga laruan dito, sobrang dami. Hanapin natin yung basketballan. Mahirap din hanapin, oh. Mahirap din hanapin kasi sobrang lawak niya. Tingnan tayo. Binabase rin pala nila sa edad ng bata. Dito pala pang batang-bata mo masyado. Dito, may basketballan dito eh. Sigurado dito na yun. Dito na sigurado yan. Yan, dito sa mga sports. Ito na yata. Malaki naman yata ito. Malaki. Ibang malaking bata na yun ah. Ayun. Ito na. Ito pa dito. Ito. Ito. Ito to. Yan. Mahal. Ito lang. Maliit lang. Yan o. Ba't may ganyan? Meron yung ganyan para makikita yung shoot score. Diyan sa lulundag? Hindi siya lulundag. Bakit lulundag? Magsushoot lang naman siya. O, ganyan. O. Basketball nga eh. Ano ka ba? Ano naman yan? Ano? Ganun din. Ring din. Kaya lang may stand yan. Mas maano sa plats yan. Yan o, ganyan o. Ganito yan o. May stand siya. Ganyan, may stand siya. Kaya lang ano na, pataas. Pataas siya, mahal nga lang, Magkano to? 24.
Yan o, 24. Tapos mo, 24. di, What is inside? Wala. Wala? battery Inclusive. naman yung ano, malagyan mo ng battery yan. Kahit naman wala pa. Wala naman ah. Kahit naman walang battery. Inclusive. Meron o, meron, di ba? Inclusive. 12 cm ball. Ay, inclusive ah. Included, no? Meron o. Dalawa. Meron. Ha? Ito na lang? Pwede na to? Pwede na yun. Patayo lang yung sa ano. Uy, tinatayo nga lang yan. Ayan o, kita mo naman yung mga bata eh. Tinatayo talaga yan. Yan, pwede yan. Palipat-lipat niya. O da? Kaya nga. Ha? Pwede lipat-lipat. Oo, ayan o. Papataas na papababa yan hanggang sa lumaki siya. Kalaki siya. Maliit lang din yan. Kaya Tingnan mo. Ayan, nakalagay yan. O, 54 pwede cm. pag ano, ilagay lang nila dun sa gilid. Oo. Ito na lang natin para kung kasi dyan ibubutas mo pa dun sa ano, ano. Yan na lang. May kasama ng bola to. Meron yan. Iwala naman yata siya doon. Tingnan mo kung meron kasama. Content, basketball stand, basketball pump. Oh yeah. Basketball. Basketball stand. Basketball. Pump. May pambomba din. May pambomba ng bola. Ito ba? Pero baka yan nilalagyan ng tubig yan. Hindi. Kaya, Kahit anong bola naman pwede niyang gamitin. hindi nilalagyan ng tubig yan para bumigat yung stand. Ewan ko. Baka, oo. Lock on play. Oh yeah. Yan na nga lang. So sige na, dali mo na. Hello. Papasko rin niya yan. Di na, Kaya nga lang kasi. Kaya naman yung laro rin. di na tayo bibiling papasko. Utang, bite. Utang. Yung tawag dito. Utang, bite. Utang. Danke. Utang, bite. What's that? What's that? Hindi kita eh. Ang boy parang yun. What's that? Ha? What's that to no? What's that? You buying it on the toy house? Yes. Yes. The toy house is open. Yes. Yes, open. Dito. Halika na. Okay. You cannot go to the toy house. You cannot go to the toy house? Kiss mo na ito, no? Kiss. Let's go.
Wait Yay! Yay! Oh, that's electric fan, Jade. Oh, Lolo! That is electric fan. Tignan mo. That is electric fan. Sabi ko electric fan eh. Electric fan yan. Electric fan. Oh, Electric fan yan. sino? Binili daw yun sa toy house. Sabi, open ba yung toy house? Sabi na, hindi. Ay, Binagkat na mo to. Bigyan natin dito yung isa natin. Buksan natin dalawa. Iya, baksan na natin dalawa. Ito. Pero may sasabihin ako sa'yo. ito Huwag mo na sinasaksak. May sasabihin pala nga rin ako sa'yo. Yan na. Ikaw pala ano ha? Mag-stay ka pala dun sa kindergarten, opo? Jaden? Jaden? Ano, sisirain niya na yung bagkat to. Ibagana pa, nagdindin-dinda. Ay, ito! Tumbayan. Jadi yan ang kabitang kong Christmas tree. Yan ang basketballan. Tindalan ko na lang yun. Ito, ang bibili lang namin eh. Yeah? Lumiit. Oh, yes! Hindi niya hindi pa niya nang magbola-bola bago siya. Kaya nga eh. Wala pa siya hindi siya turuan mo ulaw, di ba ba? Ang bola-bola. Hindi naman hindi yata may iniinuman yan eh. Hindi. Yun, gano'n Jaden. Go. Ganun muna siya tapos i-shoot niya. Hindi ba? Hindi, marunong, matututunan niya rin yan. Oh. Kasi kung nagkaganyan-ganyan lang siya na mag-shoot, mabuboring yan. Pag walang kagaw. Ito siya sa kindergarten mo. Meron na lahat eh. Uy! Pump mo, pump More! Pabalik yata ang gusto. 5 more times. Pabalik yata ang gusto mo din. Yan na. Pabalik. What's Saan na? that? A camera? Oo, may bibidyoan kita. Bilis pag nagbabasketball ka. Matigas siya. Kaya matigas na matigas. Huwag mong gaganan. O yan, pwede na yata. Tama na. So go. Hindi na-feeling mo yung gatasan natin kanina umaga. Ibababa. Kaso yan. Harder! Ha? Harder? Harder ma. Throw like this. Oh, tingnan si ate. Si Like ate. fish. Oh. Oh, ayos na. Natalbog na siya, oh. Oh.
Baka maingay yan. Hindi maingay yan. Not going No, you jump, jump. You Oh. jump. Again. going over here. Okay, close the door, close. Dito kasi na-shoot. You close the door, Problema daw pumupunta sa pa. Pumupunta raw sa kwarto eh. It's not going here. It's going here. Ibababa mo kaya muna. Mamaya, tingnan natin. Oh, tira. Go, shoot. Sobra. Oh no! Sa likod para hindi. Oh. Pangit ng tingnan niya. Ibaba. Mamaya natin ibababa. Pero ano kasi, Jason, para ma-stretch ang katawan mo. Kaya nga. Nandito. Ah, It's a street. ah. That one. Dito. Ah. Come on. Galing ah. Hindi. Oh, Lumaliwan si mama. Not good. not good. It is working. That is so small. Not good. Not working. Try again. Oy. Ano ba naman, Papa? Ay, nako, Jaden. Oh. I also. Si Lolo, oh. This is not working. Oh! Bravo. It's working. Oh! Mamaya mag-helmet ka. Oh, doon. Baba natin. Baba muna natin. Baba. Galing Jaden. na yata yan kasi para Okay na yan, para ma-stretch ang katawan mo. Oh, yan para masanay siya. Kasi niya eh. kaya nga eh. Hindi, Papa. Yeah, sabi.